First night dito sa Sundowners. Welcome again sa ating part 2 vlog sa Sundowners. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga mare pagpasok nyo sa panoramic villa. Pagpasok ninyo ay may 3 kwarto. Pinakamalit na yung kwarto na pinakita ni Bea sa part 1 ng ating video. Yes, bali 4 na kwarto ang meron sa panoramic villa. So ayan, pagbubuksan ko yung mga pinsan kong nasaraduhan dahil mga nag-swimming pa. Kanina pa daw sila nagdo-doorbell kaso hindi namin napapansin. Iba pala kasi ang tunog ng doorbell nila dito. Akala namin parang may tumutunog-tunog lang ng cellphone. Doorbell pala, dinatagalan sila sa labas. So na mga insan, inosente pa tayo. Ha? Hindi namin naririnig eh. Oo. Sorry naman. So ito naman mga mare yung hagdan nila papunta dun sa taas. Ito yung pag-akyat mo, yung mga malalaking couch ang sasalubong sa'yo. Yung pinakita ko sa inyo. Ayan, dahil napagod ang lahat at gabi na. Natutulog na rin ulit kami guys. Bukas ulit. Good night. Morning guys. Ginising lang ako. Sabi ko kasi sa kanila, gising tayo maaga kasi yung sunrise. Tingnan nyo naman guys, kung anong oras na. Umaga na. Ano ba yan? Sarap ng tulog ko. Good morning! Good morning, sunshine! Saan? Good morning! Ay, good morning! Hey guys, good morning. Ay, oh, parang ano okay na. Good morning, Sundowners! Ayun, sunrise. Akit tayo guys dun sa taas. Good morning. Good morning, sun. Akit tayo sa taas guys. Tawag. Relaxing ko. Relaxing habang ka nagpapasyos. Hindi ang summer kung ito. Picture. Yung cellphone mo naman insan. Yes! Morning! Nakalimutan mong buntis kami. Hindi naman kami mayaman, mapalad lang talaga kami sa aming tita na pinapa-experience sa amin yung mga gantong bagay. Kaya naman kung may pagkakataon ako, ganun din ang gagawin ko. Masarap naman kasi talaga sa pakiramdam yung may napapasaya ka, lalo na sa pamilya mo. Ayan, tamang kape muna tayo dito sa roof deck. Ang sarap sanang magkape dito, lalo na sa umaga. 360 degree view ba naman? Kaso bukod sa buntis ako niyan, medyo masakit ang lalamunan ko. Nagkasipon kasi ako. Alam nyo na, pag buntis, kaya kunwaring kape lang yan, pero hot water lang yan. Pagkatapos niyan ay nag-almusal na rin kami. At syempre picture na, syempre dapat sulitin. Ayan guys, try natin ngayon yung malaking swing. Ay, view pala. Papakita ko sa'yo yun. Ayan, try natin yan guys. Ayan, kunwari nag-e-enjoy, pero ninenervyos ako niyan mga mare. Ayan, tambay lang muna kami dito, tas naligo na rin kami kaagad. O, kunwari marunong lumangoy. Ayan, pagkatapos nagbihis din kami kaagad dahil pupunta kami sa Enchanted Cave at Cape Bolinao Lighthouse.